Mag-asawang nagtutulungan sa buhay, magsasaka, magkasama sa hirap at ginhawa, at kasama ang kanilang pamilya. Pinay farmer sa Japan, buhay, magsasaka, mag-asawang nagtutulungan. Yan ang buhay, Pinay farmer sa Japan. Anumang hirap at pagod, basta laging magkakasama tayo. Kasama ang pamilya at kanyang asawa, nagtutulungan, buhay, magsasaka. Laging bigyan ng kulay ang ating buhay, buhay, magsasaka. Lagi tayong masaya sa pagtatanim sa bukirin, nagtutulungan.